you're always watching my videos. Thank you, you're the best flatmate ever! Hindi ko mataas yung kilikili ko, guys. Uulan. Okay, back to the game. Hi guys! Welcome to my YouTube channel, or welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw, gagawin natin yung look na isa sa mga pinaka-favorite ko na never ko pang inattempt kasi feeling ko mahirap siya, so never ko ba din tong pre-practice. Titignan natin kung kakayanin today, and ang tagal ko na tong gustong gawin, kaso nga lang, nag-recover ako sa hangover. Ayan tayo. Inom pa more. It takes 2 days para makarecover. Tapos husky pa yung boses ko kasi literal na parang bumagsak yung buong katawan ko. Natutulog lang ako. Wala akong ibang ginawa kundi matulog. Ayan. Yung gagayahin, don't do this at home. Char! So, for today, ang look na gagawin natin ay yung facial anatomy. Very interesting to kasi for me, parang ang hirap niya eh. Ang gustong-gusto ko pa naman na china-challenge yung sarili ko sa mga ganitong bagay. So, gusto ko tong gawin. Sabay-sabay nating isurpresa yung sarili natin kung kaya ba tong ma-achieve. So, without further ado, umpisahan na! Oh, ayan. Kakabili ko lang. It's an Arabic brand. Yung mga nagsasabi pala ng Arabic, hindi daw po ganun yung tamang pronunciation. Dapat daw Arabic. So, this is a rose water. It's an Arabic brand. It's called Rabi Rose Water. It's a food grade. As I told you, si Mama, mahilig ako sa mga organic na bagay-bagay. Tinatry ko. I try my best as much as possible na gumamit ng mga organic na products. Ang dumi. Primer. So, tapos na yung primer. Ngayon, na-curious ako kung kakapit ba yung pintura kung maglalagay tayo ng foundation. Kaso lang, majority ng gagamitin natin, hindi lang face paint, kundi pati eyeshadow. So for me, para mas maging effective yung pagka-pigment ng eyeshadow, kailangan talaga ng foundation. So, foundation na tayo. Gamit ako ng Fenty Beauty. May nakalimutan ako. Kailangan, dapat pala inuna natin yung glue. Oh God. Gusto kong i-glue to. So, nahanap ko tong Omya color. Ito yung para sa kilay. First time ko to. Oh my God. My God, my God. Galing. Nakikita ko lang to sa mga drag shows, sa mga drag reality show, lalo na yung RuPaul's Drag Race. Sobrang fascinated ako kung paano nila ginagawa yung makeup nila. So, ito pala yun. Ito pala yung feeling. Malagkit siya. Batak na batak. Oh, Diyos mio. Ayaw kong tantanan. So, ayan. Papatuyuin lang natin siya. Gaya ng nakikita natin sa TV. Sa Netflix. Yeah. Panoorin niyo yung Glow Up at saka RuPaul's Drag Race. Sobrang ganda nun. One eternity later. So next, gagamitin ulit natin yung foundation. Dahil tuyo na yung kilay, gagamitin ulit natin siya ng foundation. Idadab lang natin siya. Ang galing! Girl, pwede na ako mag-drag. Sarap drawing yan. Huda. Weird. Oh. Ganito pala yung itsura ko pag sinave ko yung kilay ko. Okay, next.
mag-outline na tayo. Gagamitin ko tong Stay in Place Flawless Wear Concealer Double Wear Estee Lauder in the shade 1C Light Cool. So, base sa reference natin, kailangan i-trace yung mukha. For this one, gagamit ako ng angled brush. Ayun na. So, tapos na tayo sa skeleton. Oh, skeleton kahit muscle. So, tapos na tayo sa pinaka blueprint nung look natin for today. Next, fill in na natin yung first layer. Ang gagawin ko na lang, kasi resourceful tayo, naglagay ako ng foundation. Tapos, idadab ko lang yung red face paint. Tapos, paghahaluin ko siya. We'll see what we get. Ooh, nice. So, ayan, mas na-achieve natin yung realistic na color na gusto natin. Diba? For now, habang pinapatayo natin yung side na to, dun mo tayo sa kabila. Dun sa bare face natin. Siyempre, kailangan glam pa rin yung itsura natin. Kaya, technique. Maraming nagtatanong sa akin kung paano daw ba ma-achieve yung smoky. Ganito yan. Pagka nandito na kayo sa outer crease, kailangan, para ma-achieve yung shadowy effect, dapat hindi masyadong madiin yung pag-apply nyo ng eyeshadow. Dapat sobrang magaan lang. Ito kasi pag mabigat. Ito pag magaan. Yan, gaanan lang natin. So next, mag-a-apply tayo ng red blusher. This is from Kiko Milano in the shade number 36. And then, kukuha tayo ng dark red eyeshadow. Ito yung magiging major lines ng muscles natin. Oh my God, oh my God. Kaya ko ba to? So next, mag-a-apply ulit tayo ng foundation mixed with face paint sa eye area. Next, maglalagay tayo ng concealer. Sa sobrang focus ko na maglagay ng details sa makeup kanina, nakalimutan kong i-mention na kailangang i-darken yung eye area gamit ang dark red eyeshadow. So, ayun mga Mars, kailangan natin ng voice over to the rescue kasi hindi tayo matatapos if I go into details. Ang kailangan lang natin gawin on repeat ay i-fill out yung mga spaces with dark red eyeshadow and then using an angled brush, i-dab natin siya with concealer at i-emphasize lang yung mga lines na nagawa na natin kanina. You know, those white lines over there. Hmm? Kumatok yung flatmate ko. Tapos, binigyan niya ako nito. Oh, sweet. Tingnan mo naman. All ak! All ak!
ganun. Kain muna ako, guys. Bait talaga ng flatmate ko. Sa mga hindi nakakaalam, yung flatmate ko, European. Dalawa yung flatmates ko. Isang Indian, isang Macedonian. Sobrang close kami ng Macedonian. Sweet, di ba? Pinagluluto ko siya, pinagluluto niya ako. Lagi niya akong ginagawa ng smoothie. Well, very sensitive siya sa pagkain. So, hindi siya masyadong kumakain ng Asian food. Pero, ang ginagawa ginagawan ko na lang siya ng smoothie kasi sobrang addict niya sa smoothie. Like, mayat maya yung blender namin gumagana. Blackberry. One eternity later. So, ayun na. Tapos na ako kumain. Sarap. Thank you, Mirella. Thank you. You're the best flatmate ever. Hindi ko mataas yung kilikili ko, guys. Oo yan. Okay. Back to the game. Ang ganda. Hindi ko to in-expect. Ang ganda. Nakakatakot. Char. Alagkit niya. Meron lang konting concealer na kumalat. So there you have it, ladies and gentlemen. Oh my God! Hindi ko talaga in-expect na ma-achieve natin yung look na to. Hindi talaga ako nag-rehearse. Although, marami siyang flaws kasi kulang ako sa gamit. Pero at the end, na-achieve naman natin siya. I think it's fair to say na okay naman. So yon, sana nagustuhan nyo. Sana po na-inspire ko kayo. At pag ni-recreate nyo po yung look na to, siguro bagay ito sa Halloween or pang prank kay nanay. Is a prank. Yun, gusto ko lang sabihin na alam ko na hindi madali yung pinagdadaanan natin ngayon gawa ng nangyayari sa mundo dahil sa COVID-19. Pero dama ko na malapit na itong matapos. Sana. And habang hindi pa tapos, sana gawin natin to na isang paraan para ma-inspire lalo at gawin yung mga bagay na hindi natin nagagawa noong mga panahon na kailangan natin gumising na maaga para pumasok sa school or sa trabaho. Yun lang. Pagmamahal lang, walang okrayan. Bye! See you sa next video!